Ayun, So good evening guys. Ngayon po ay October 19, 2023, so Thursday. Medyo bloody yung market natin at laglag -lag na naman tayo. So sumabay po tayo sa galaw ng ano, 'di ba? Ng uh, US market at saka Asian market. So puro bagsakan ngayon. At ang sinasabing dahilan is yung syempre yung gera pa rin naman doon sa Middle East po natin. So yung green candle natin from the past uh, Tuesday na trading natin, kinain din niya. So, nagkaroon ulit tayo ng bearish engulfing candle. So, not so good. Meron tayong uh, loss ng index, negative 0.78%. 6,219, so mukhang pagre-retest na naman tayo ng 6,100 level kung wala tayong masyadong magandang galawan ng foreigners by tomorrow naman kasi Friday last day of trading natin. Mukhang nag-aanda na yata sila sa, ano eh, sa shorting. So merong uh, announcement na may nakita tayo sa Twitter by November 6. So parang i-start na nila yung implementation ng shorting sa Philippine markets naman natin. Okay, so ting tingnan, natin kung anong galaw ng mga stocks na meron uh, during that time naman. So yung index natin is uh, ulit based dito sa pinaka-itsura niya. Siyempre, yung majority na stocks natin dito sa trending is uh, bagsakan, maliban dito kay PHR kasi medyo sumipa yung price action niya. So wala naman tayong nakitang o nabasang catalyst sa kanya, baka meron silang alam na baka kasado na yung bago niyang investor kaya sumipa po siya ng 17.28%. So medyo maganda yung stocks ni ano, ha? Mr. Dennis Uy. Tapos dito, number one pa rin, pa rin dito sa lista natin, nagap siya ng 0.82% pero meron siyang net foreign selling na 6.2 million kanina naman. So lumalaban pa rin yung kanyang ano, pinaka uh, price action. Meron siyang disclosure kanina with regards sa clarification ng news. Mga news na lumabas ng nakarang araw pero hindi naman siya nag-react doon. So bakos umakit pa nga itong si uh, PHR naman natin. Okay? So ito lang yung isa sa big winners natin for today. So The rest is puro bagsak to mga trending stocks natin. So next si FCG, nag-drop po siya ng 1.49%. So ayaw pa rin niyang mag-bounce. Talagang mukhang antay na niya second week ng November natin kasi walang, uh, walang masyadong galaw. So bumagsak na yung price. And then uh, yung pati net foreign, net foreign buy siya pero maliit, 187.9K. Tapos si SEC, so siguro trend siya kasi bukas na po yung ano ha, pinaka ex date. So ito yung final day yung mga uh, gustong sumali sa kanyang ano sa dividends na 9.9%. So ito yung pinaka last day natin and then magte-tick na siya uh, by tomorrow. So bukas expect meron siyang drop. Ayan. So kung gano'n siya kalaki, most likely pares doon sa ibibigay niya na dividend off. So for today hindi na siya masyadong gumalaw negative 0.14%. Tapos si Meg, ilang ilang araw ko na nakita ang ano, pinagti-trend din siya pero hindi naman gumalaw masyado yung price niya. Bumagsak siya negative 0.98%. Uh, 98%, tapos meron siyang around 4 million na uh, net foreign selling si market pero hindi naman hindi naman ganoon kalaki. Tapos so, si Converge, medyo malaki yung drop, negative 3.81%. So dalawa sila si ASN, uh, ASN hindi ko nakita. Pero ASN and Converge mula doon sa mga previous peaks nila So nag-pullback na rin yung ating mga price action. And syempre, hindi lang naman sila majority ng stocks natin kasi nga meron tayong mahabang paparating na bakasyon sa uh, Philippine market. ba diba, Halos isang linggo na wala tayong trading dito. Tapos yung global market sentiment, hindi rin po siya ganun kaganda naman. Okay? So yun po yung mga nakita natin dito sa trading stocks. Disclaimer pa rin, so for education purposes lang po yung ating video. So wag mong uh, gagawin to as a result para mag-buy, sell, or hold the stocks meron pong race na involved dito sa market, due diligence, and then subscribe ka na lang po dito sa ating palavi Trader na YouTube channel para updated ka po dito sa Trending Stocks Review or kung sa mga join ka dito sa trading group natin. So sa mga nakasubscribe, salamat po sa patuloy na nanonood sa atin. So medyo bad side na naman si market. So medyo mahina na naman yung views natin during this time. So check na lang po yung Trending Stocks Review, mga company reviews natin dapat magawa ko ng video yung ano, yung shorting kasi may mga nagtatanong eh. Syempre, marami sa atin na nagte-trade sa PSE market. Hindi masyadong kabisado yung ano, yung shorting. So, puli makagawa tayo ng mga short videos. Uh, profit or loss, mga sample trades, uh, basic indicators, technical analysis uh, na ginagamit natin, and then yung mga risk management plus yung mga simple na studies po natin about sa Philippine stock market naman. Okay? So, follow mo din ako dito sa iba. Uh, Uh, Palabi trader crypto ko to para sa mga uh, playturn games natin so hindi na bumalik yung ano yung sigla ng ano playturn games natin sa social media dito sa Facebook account follow mo na lang po ako dito para updated ka sa mga posts or dito sa ating uh, Facebook page na Palabi Traders ayan pili ka na lang po But i pick para sa articles natin sa local market uh, US market at saka sa cryptocurrencies tapos money earners yung mga side hustles natin okay so pwede mag si PSE meron tayong side income, di ba? So, check mo na lang po yan. Mga sharing lang naman. Uh, tignan natin yung uh, summary ng index natin for today. So, not so good. Medyo malakis, malakas yung ano, talo sa billion, di ba? Yung lumabas sa kanya, 524.69 million. So, uh, ito nga, sabi ko sa inyo, yung vacation natin na uh, matagal plus uh, negative sentiment sa global markets. Yung mga hindi ko na yung mga minero natin eh. Kung maganda yung galaw nila for today kasi nga balita uh, pa rin yung mga gold prices natin is tumataas naman siya. Okay? So um ang pinakamalakas yung bagsak ba financial. Negative 1.58% nagwerte si property. So tumaas yata si ano S&P oh, Si Meg bumagsak eh. Uh, industrial negative 1.02. And then services natin si ICT siguro to kasi nag-drop sa kanina. negative uh, 1.35%. Mining is negative 0.21% naman. Okay. So BPI, sabi niya, third quarter, labasan na rin pala yung ano, third quarter uh, income. Up by 26.4%. So very good. Maganda yung kanya business. CPG uh, Group plans to raise 5 billion by issuing up to 50 million preferred shares. Ito ito po yung ano. So double check niyo lang po ah. So nandito sa Twitter natin, uh, PSE short selling program will go live of November 6, 2023. So hopefully magawa natin ng vlog to para makita natin ko ano yung details. Hindi ko pa rin nabasa na na-repost ko lang to. Pero hindi ko nakita yung ano pinaka details niya. Ayan. So kung hindi kung hindi kayo marunong sa shorting, pwede naman yung normal pa rin na buy and sell natin yung uh, gawin niyo buy. Yung dapat yung i-click mo kasi pag sell. Uh, magsu-short ka. So eh baka pa magkamali no magmix yung ano natin. Hopefully meron silang uh, mga button para sa may explanation pag mo yung buy or sell sa mga brokers natin. Uh, may lalabas na explanation kung ano yung mangyari sa kanya. Yun yung nakikita ko sa mga ano eh, sa mga forex at saka crypto meron siyang mga paalala para hindi mo mapagbaliktad. di ba? So wala kang wala kang alibaw, wala kang wala kang hawak na dito. Uh, tapos napindot mo yung sell. Tapos umakit yung price action. So malulugi ka doon, di ba? Kasi uh, dapat pababa para kumita ka sa sell or short shorting side ng market. Okay? So kung hindi mo alam, buy lang yung ano gagamitin mo para hindi ka hindi ka masyado malito sa buy or sell dito sa short selling natin. Okay? So AC negative 1.53%, uh meron siyang partnership with Bosch, Ayan. Uh, AC, okay. So, meron siyang partnership. Uh, ito yung mga negative sentiment to. US 10-year treasury yield just hit 4.97%. So, di ba? Ito mga treasury yield, mga bonds, uh, mga government uh, back ng mga uh, coupons or bonds, mga assets. Ayan. So, ayan. Pag nag-invest ka doon, pwede kang kumita yearly ng 4.97%, which is Uh, parang mas mataas na siya kumpara sa mga stocks kasi bagsakan yung stocks. So dito nagpupuntahan yung mga traders investors. Ang kabaliktaran is yung mga stocks bumababa. So yan po yung epekto niya. Uh, FNI, ano ba to? Negative 20% ay ah, yung ano third quarter niya. So drop siya. Okay, so watch out na lang kung baka may epekto. SEC, uh, payable siya ng November 8. Yung X date is tomorrow. So dapat ngayon ka may hawak. Kung bukas ka bibili, wala na yun. Hindi ka na makakuha ng dividendo. Ayan. Maki, 0.936 common share of ARC. Eurozone, inflation. So, mataas pa rin, 4.3%. Uh, CPG prepares Series B preferred floats. New warehouse. aya may balita kay All HC. I ICT. So, selling news. Starts building Indonesia terminal. Pero good sa kanya yan. X did not explain his choice of pilot countries. Marami daw bots sa, uh, no sa Pilipinas. Kaya, naging ano tayo pilot ng one dollar per year na subscription. So hindi naman tayo maapektuhan yung mga medyo matagal na na members po ng ano ng Twitter pero yung mga bago yung mga papasok siguro may cut off sila. Yun na po yung kailangan magbayad ng one dollars one dollar dapat may credit card ka o debit card para magamit mo yon. Tapos Ah, uh, pwede ka pa rin naman gumamit, kaya lang hindi ka na hindi ka na pwedeng mag-post or mag-repost ng mga uh, information. Pwede pa rin, pwede ka pa rin magbasa. Siguro magbukas uh, ka ng account, okay lang. Pero hindi ka na pwedeng mag-post. So 'yun yung kaibahan ng ano, mga bagong papasok sa uh, Twitter. Okay? Philippine inflation uh, September is 6.1. Okay? So kaya lumabas yan. Monday secures uh, accreditation for their microbiology laboratory. Ayan. So, meron siyang uh, bagong project. Si Mer pala, napansin ko kapon, diridiretso yung, ano, yung galaw niya. Dito, uh, share sword. Ayan, 87 na. A Singapore group, Chis Chisels Odenia's stake from 59% to 7%. Ang laki pala na, ano, ng binenta niya. So, dito shares jump from its 1.6 low to 3.66%. Yesterday ito yung uh, pinakamababa niya last time. So ICT uh, gumagawa ng terminal sa Indonesia, good sa business ni ICT natin. Tapos yung ito, laglagan kahapon sa mga ano, sa si Nvidia, oh, yung mga AI chips natin, affected. So ang sabi naman dito sa mga electronics kaya bumabagsak. May bago kasi ban doon sa mga segment ng mga electronics sa bandang China. Ayun. So US stocks drop while gold and oil jump. Ayan. so kaya sabi ko kanina medyo mataas yung ano mga minero natin yung mga uh, price action, uh, price ng metal products so ito yung galaw nating kagabi uh, dito sa US market medyo malakas kaya nag-expect na rin tayo ng drop for today's trading which is yun nga po yung nangyari sa kanya pati yung ano Asian market ganun din naman laglagan din po yung uh, galawan nila okay so guys uh, yung patron as usual yung magustong uh, sumali sa trading group natin open po siya so anytime Uh, kung gusto mo ng guide sa trading investing sa Philippine market, sali ka lang po dito sa Patreon naman natin. Okay? So, refresh natin si uh, to trade Asia Prime. Okay. So, ito yung galawan natin. Oh. Grabe yung ano. Ang daming nalaglag ngayon. na stocks natin kasi mal malakas nga po yung ano, net foreign sell natin is 524 million. So, ang dami. Ang dami lumabas. So, converge. Uh, nanguna sa losers. Ah, si Mer. Buwang sak na rin pala. So, naging trap yung mga spike natin last time. 3.81% loss si Converge, si Mer, 3.35, Metrobank, minus 2.59, eh, mga banks. Tapos, na uh, naiwan dito, konti lang, uh, SMPH. So, ito lang yata yung ano, humatak ba ang taas ng, ano, ng property? Ah, 0.14, siya lang pala yung verde. Okay? So, hindi ganun. Hindi, na, hindi ganun kaganda yung galaw ng na market natin today. Kahit na, syempre si PHR, natutuwa yung mga traders natin. Pero, majority sa atin is laglag -lag yung mga hawak natin. So, negative 0.78% yung uh, loss for today. Um, baba din yung traded value, 3.52. 61% foreign and then 39% local participation. So, makita mo yung chart natin dito, uh, pababa na talaga siya umaga pa lang. So, wala naman siya yung ano, yung sudden drops. So, talagang ano, pabagsak kasi naglabasan nga po yung mga foreigners natin dito sa market. Okay? So, not so good. Bloody Thursday. Ah, uh, ito yung mga winners natin. PHR nang una nga siya, nag-spike bigla. 17.28%. Congrats po sa mga meron. Apollo, pumitik 6.25, uh Balay 3.3. Medyo gumanda na yung chart ni Balay, no. II 3.17, uh I mahato si 2.42. Uh then si Fruit, 1.83, si Mrs. Y, 1.71, Megawide 1.58. Tagal na wala ni Megawide sa ano. Sa si Green Alter is 1.15. Si Red si nakita ko makiat kanina. Hindi rin natuloy ba? Medyo ampaw kasi yung volume niya eh. Ayan, so natutuwa ako dun sa mga may hawak sa kanya kanina eh. Nung umaga, di ba, umakit siya. Pero parang na-pull back. So dito naman sa losers natin, nanguna si Aslag, minus 6%. Kinain na rin niya. Yung mga spike niya, Primex, minus 4. Converge, minus Security Bank minus 3.69. Si Green, laglag din. 3.33. Si Mark, 3%. Batak buwan na yata yung ano, investors natin dito sa Philippine market. Yan, nakakatamad yung ano. Yung market natin, matamlay. Sobrang tamlay nung ano. nung galaw ng index natin. Drop din si, ano, si Ali. Okay? So, tingin tayo dito sa chart. Ayan. So, kinain din niya. So, hindi makalaban si PSE, no? So, baka magretest tayo diyan sa ano ha. Uh, dito sa 6,162 kasi etong dalawang candle na to, ang oh, ganda sana nito pero hindi rin niya kinaya eh. So nauntog tayo dito sa RSI 50. Ayan, makita mo. So medyo matamlay na naman yung market natin. Pati yung viewers natin matamlay din. Ayan, so magre-retest tayo dito sa mga strong support natin, okay? So tingnan natin. So hopefully naman siguro bago magbakasyon, balik ulit tayo dito sa 6,262. Medyo nawalan na tayo ng uh, di ba pino-forecast natin kung maganda yung galaw natin today. 6,4 tayo bago mag-end yung next week. Eh, mukhang huli na. Mukhang gahol na tayo sa sa support ng foreigners. Baka ang gawin natin baliktad. So, imbis na mag-retest dito, magre retest tayo dito sa ano, 6,162. Meaning, majority pa rin yung stocks natin is hindi ganun kaganda yung bakasyon uh, natin ayan so ito po yung galawan sa US market kanina nagbabounce siya Nasdaq 0.07 the futures negative 0.07 and then S&P negative 0.09 so ka kagabi malakas yung galaw uh, pa drop tapos ngayon ba negative na naman dito sa ano European markets ayan so hindi lang po tayo yung ano malakas yung drop ngayon mas malakas pa sa labas uh, Japan minus 1.91 Hong Kong minus 2 lalaki niya na minus 2.46 uh Shanghai uh 1.65%. The rest puro 1% din yung ano then mapula. Very bloody po yung mga stocks natin. Ayan. So hindi tayo makaalis sa ano sa global issues natin. Ayan. So dito naman sa crypto uh mapula din yung ano mga kandila. Pero nasa 28k si ano si Bitcoin, 28.4. Ethereum 1.5, and then si BNB natin is 210. Okay? So, refresh ulit natin to para hindi tayo mag-close. Okay, and then yung ating chart para dito sa trend stocks. Okay, nahin natin si dito. So, nag-up siya ng uh, 0.82%. Ba, lumalaban yung ano ha? Lumalaban yung price ni ano eh, ni dito natin. Lagay pa rin natin dito So depende sa tingin mo, pero yan yung pinaka resistance. And then eto, meron na siyang ano, meron siyang flag formation dito. So tingnan natin bukas, overbought nga lang. 76 yung RSI, panalo yung investor, no? Piso eh. Tapos uh, 3.8, so halos mag four times na yung ano. Pero nung bumili ng uh, billion naman yung binili niya, di ba? So halos uh, 4 billion na yung kinita ng ano, uh, 1 billion na investor natin sa kanya. So meron naman mga lock up periods yan eh. So siguro naman wala naman buhos na mangyari in the short term. Pero anyway, be careful pa rin kasi nasa overbought condition yung chart naman natin. Especially doon sa mga uh, bagong papasok. Pero kung nakapasok ka dito sa mga spikes niya, syempre, hanggang nang i-hold ng price nitong si uh, dito naman natin. Okay? So based dito sa price action, 0.82% minus 6 billion at foreign sell. Call FMS ang buyer and then FMS call yung ating pinaka main seller. Kanino kaya galing yung ano, 500 million na net foreign sell? Dito sa trending wala siya eh. Okay, so next PHR nakakatusok naman yung ano, yung kandila natin. So hindi lang siya nag uh, close the gap dito. Talaga break out niya, no? Ayan. So meron pa siyang ano kahapon eh. Panegative sentiment, yun pala. Itutulak din siya. So nag-break out dito sa 0.865 and then syempre psychological resistance piso. Ayan. Biglang balik si ano, oh. Balik na siya dito, oh. O medyo nag ka dito sa ano, bago yung breakdown niya. So, bawi ka na. Malaya ka na kay, ano, kay PHR natin. Okay? Piso or dito sa 1.02 yung pinaka-next na uh, resistance naman siya. So, yun. Dahil lang doon, medyo malakas siya, di ba? Alo sa 18% or uh, more than 70% yung galaw. So, nag-spike na. Nag-overbought na yung ano yung RSI natin. Pero, malay mo, itusok pa nila bago mag siya ng uh, profit taking. So, ito yung channel natin. Medyo malakas yung ano lakas na spike. Yan. So, pwedeng ganyan. So, tingnan natin. Hopefully, umabot siya ng piso para buwas para sa mga may hawak po kay PHR naman. Okay? So, based sa price action, so, congrats. kailang yung panalo dito kay PHR, 17.28%, minus 45K net foreign sale uh, Tower May Bank ang buyer and then call BPI yung ating pinaka main seller naman. Ano kayong catalyst nito? Biglang yung pinitik ngayon si ano eh, PHR natin. Next, uh, FCG. So, wala pa. So, ayaw pa niyang mag-bounce. talagang nang ipit na si ano, FCG natin. So, talagang breakdown yung nangyari sa kanya last time. And then, naghanap pa rin siya ng support. Next support na natin dito sa 0.63. Okay. So hopefully hanggang dyan lang siya. Kasi okay na naman yung fundamental ni FCG natin. Yun nga lang, ayos sa kanya ng ano, mga traders natin. Uh, as of this time, para doon sa bagong investor na papasok. Pero pag si PHR, di ba, pabipitik yung, ano, yung price action niya. So nag-bearish yung MACD. Masyado malayo dito sa redline line natin. Okay. So, okay. so binasag-basag niya yung mga supporting. So okay na siguro dyan, Zero po eh. 63 bilang uh, next support nitong si FCG natin. So, negative 1.49%, p k net foreign buy. All FMS ang buyer and then siya din po yung ating pinakamay seller. Okay? Next, uh, SCC. So, bukas na po yung dividendo. Expect yung drop natin sa kanya. So, kung yan yung reference niya, hindi ko alam kung dito sa gap o dyan. So, 9% is 9.9 yun, di ba? Oh, bahaba, bahaba pala na ito. Lalim pala na ito. Kasi sa X-Date, correct yung ano. So, pwedeng dyan, malapit sa MA, uh, MA 100 or depende kung saan niya ibibase. Pwede rin dito o dito sa pinakamataas. So, anyway, watch out mo na lang to support na to kasi pag broken yan, bukas, yan na yung pinaka-ano natin pinaka resistance. Okay, so ganyan lang muna projection natin bukas. Nonetheless, kung may, may how ka naman is later on sa November 8, meron naman siyang payout. So doon ka nalang babawi kung magkano man yung i-drop niya doon sa dividends na 9.93% para kay SEC. So, ganyan sabi ko kanina, kung hindi ka pa nakabili and then gusto mo ng dividends, uh, late na. Hindi ka na, hindi, yung bukas, yun, yun na kasi yung date cut-off cut, off, cut off natin eh. So, dapat kanina akong sumayon dividends niya. Okay? So, anyway, expect drop bukas para dito ay SEC dahil doon sa XD. So, negative 0.14%, 4.2 million at foreign buy. Buy siya. Call may bank and buyer and then call specialist yung ating um, main seller naman sa kanya. Next, si Meg. Ewan ko pa siya. No? nag si Meg. Meron, meron ba tong ano? Baka meron tong ano? Um, okay, tingnan natin si Mick na muna. Baka merong sell dito eh. So nag-drop siya ng negative 0.98. Hindi naman ganun kalaki. Minus 4.8 million. So normal na pullback lang. ah uh, guild, uh, baka sa buyer, net call pep yung ating seller. So siguro, yung marami kasi nag-expect ano eh, nag na may breakout siya. Coming breakout. Eh, yung market natin, ayaw naman magpa-breakout. So nagbreakdown breakdown yung, ano, yung price action. So babalik siya dito sa sideways na support. Ayan. Hopefully, hindi na umabot sa 2 pesos. Okay? So, may, may try naman siya eh. Ayan o. So, lagi lang siya nakakulong uh, dito sa range na to. Okay? So, wala, ta wala tayong makipang eh. But, nag-trending ito si Meg. And then lastly, si Converge. So, pinagkakain din nila yung mga yung mga uptick nila, yung mga plug-plug natin na review last time. So, wala din. Uh, lumabas din siya tapos ito medyo malakas pa yung ano problema dito kay Converge M medyo broken yung ano yung trend natin ang support is uh, next support balik tayo dito sa 9.28 hopefully magbounce magbounce sa dyan. pero yun nga lang kasi parang hindi pa kasi in the short term ito itong lumalabas na foreigner sa kanya medyo malakas eh negative 3.81% ayun oh minus 56.1 million so wala walang support ng ano eh, foreigners dito kay ano, kay Converge natin. Aba kasi FMS ang buyer, uh, Macquarie UBS yung ating pinaka main seller. So anyway, nasa nasa trend pa ba? Tingnan natin, hopefully mag dito sa MA20. Kasi nagbago na eh, MA9 dati yung ano support. Eh nag-drop naman siya. So naging ano tuloy, false breakout sa MA100. Ayun. Too early to say pero kung may bounce siya maganda. Bago magbakasyon, mag siya dito sa abab ng MA100 naman, okay? So, yun lang muna yung ating review for today. So, bloody yung ano mga hawak natin kasi majority ng blue chips. Naglaglagan po sila. So, negative sentiment ng global market. Kita mo naman dito sa ano uh, global markets natin, mapula din naman. So, lahat naman, ganyan din yung kanilang uh, galawan naman. Tapos, mayroon pa tayong expectation nga ng mahabang bakasyon sa market. Okay? So, tingnan natin bukas. Hopefully, may konting bounce bago mag-weekend si PSE. As usual, bago tayo mag-close, please don't forget to subscribe dito sa ating Palabong Trader na YouTube channel. Join ka sa group, guys. Ah, kung gusto mo guide. Crypto ko to para sa mga playtour games. Uh, Facebook account. Follow mo na lang ako dito. Facebook page. Uh, Buteke Peak, Money Earners, Twitter, and then Patreon sa mga susumali sa trading group natin. Open po yung Patreon. Anytime. Uh, yun lang muna. Maraming salamat at kita po ulit tayo po us.